Ayan mga boss, magandang tanghali. Mga small lover dyan, ayan, baka naghahanap ka ng Toyota small body na quality at pogi. Napakaganda ng paint at halos wala ka nang babaguhin. Ayan, baka ito nang hinahanap mo. Ano lang po iko, sa may Gusang, Mangaldan, Pangasinan. Ayan, pwede nyo po akong kontakin sa number ko na 0950-3686-308. Located po ito dito sa may Gusang, Mangaldan. Near lang po ako sa may school. Nakamags na, nakaluward na rin yung harap. Yung paint niya, poging-pogi pa. Pwede pa. Ayan, wala siyang crack. Ayan. Yan, yung kanyang gilid. Siyempre may mga dents na yan. Hindi mo maiiwasan yan sa old car. Ayan yung kanyang likuran. Yung kanyang gulong, makapal pa sa likod. Ito yung sa harap, nakaluwad na rin sa harap. Original yung kanyang papel, yung kanyang ORCR, open deed of sale. Pakita din natin yung kanyang sidings. Ayan, gumagana, nabubuksan, naibababa yung ito, salamin. Ito naman yung upuan sa likod, naka-leather seat pa, buong buo, walang crack. Pati yung sa kabila, buksan din natin, nabubuksan din ito. Ayan siya, naibababa, may tataas din yung kanyang salamin. Guys, ayan yung kanyang likodan, buong buo. Mayroon din siyang speaker. Ayan, gumagana yung kanyang radyo. Ayan, napalitan na rin yung ano niya, kambyuhan niya, ganda. Ayan. Yung manibela, yung harapan, yung dashboard, yan ang ganda, walang crack. Yan yung salamin sa harap, yan magana pa lahat, nabubuksan din sa harap. Yung upuan sa harap, pakita din natin. Ayan, gumagana yung kanyang mga ilaw, high and low, busina, yung smooth shifting siya. Malamig dong kanyang aircon, umiilaw din yung dito niya. Ayan, pati yung ito, ayan naibababa, naitataas, pati yung isa, kompleto pa. Puwan sa harap. Ayan, ganda din yung ayan para makita nyo mabuti. Pogi pa. Located lang ito sa may Gusang, Mangaldan. Ayan, guys. Kompleto, gumagana yung kusina, laser. Hazard niya, may aircon, may stereo, malakas. Yan, ulitin ko ulit yung aking number, pwede nyo post 0950-3686-308. Yan, ulitin ko ulit 0950-3686-308. Ayan, asking price po natin dito is 45k lang. Ayan, 45k only, may bawas pa sa sure buyer. Ayan, inikutan na naman natin para kita nyo. Wala ka nang papagawa dyan, wala ka nang poproblemahin. Gas and go na lang. Ayan siya,